Walang mapagsidlan ng tuwa si Tatay Saturnino na mula sa Bayambang, Pangasinan nang malaman na pasado ang kanyang anak na si Susana Rodriguez Evangelista sa katatapos na Philippine Nurses Special Professional Licensure Examination noong Hunyo. Bukod dito, sa 1,156 na nakapasa, si Susana rin ang top 1. Lang po, entire Philippines po. Siya ang number 1 eh. Hindi lang Pangasinan, hindi lang Bayambang, entire Philippines. Siyang kaya sa proud na proud ako sa kanya. Pang-apat si Susana sa 7 magkakapatid. Ang kanya raw tagumpay, alay niya sa kanyang mga magulang. Gusto ko lang po is pumasa. Okay. Pumasa lang. And Okay. then, super thankful, super grateful kasi may nagsabi sa akin na ako yung nag-top 1. Tapos parang napaka-surreal. Hindi ako makapaniwala na ganun kasi yun nga po, pinag-pray ko na Lord, gusto kong pumasa lang. Tapos sobra-sobra yung binigay sa akin. Nag-fade off yung sacrifices nila sa pag-aaral sa akin tsaka yung pangarap ni Mama na maging licensed nurse ako. Isang family private nurse ngayon si Susana sa Doha, Qatar. As of now, I prefer to stay at my current employer kasi I treat them as a family. Not because of what I attain. The loyalty is still with them and I will serve them with all my heart. And I love them and maybe yung pagsik ko po ng mas greener na pasture is susunod na na lang sa mga future na lang. Siyam-pang mga Pangasinense ang pumasok sa top 10 ng Philippine Nurses Special Professional Licensure Examination. Kabilang dito sina Bea Sofia Ferrer at Sofia Nicole Ugto na nakamit ang top 5. Leticia Kaela Fernandez na nasa top 6, sina Gliceria Marie Abata, Trixie Joy Carion at Vanessa Angutana na nasa top 9 at sa top 10 naman ay sina Elizabeth Kaakbay, Loreline Corpus at Jefferson Dizo. Ayon sa PRC, ang SPNPLE ay isinasagawa upang suriin ang kakayanan at kakayahan sa trabaho ng mga Pilipino na nagnanais magtrabaho sa ibang bansa bilang mga overseas Filipino workers. Ang pagsusulit ay ginanap noong June 16 at 17 sa mga testing centers sa ibang bansa kasama ang Abu Dhabi, Dubai, Al-Amadi, Kuwait, Al-Kubar, Riyadh, Saudi Arabia, Doha, Qatar, Manama, Bahrain at Singapore. Valerie Dismaya para sa Morning Balitaan.